Premier, mukhang maganda ang librong na ito. Sign kay Harry. Tara! Tungalay kong arana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimoyak kung nanaisin ng tadhana. Ganito ang napagsapit ng haring kaibig-ibig nang siya ay managinip isang gabing naidlip. Di umano'y si Dunuan, bunso niyang minamahal, ay nililo at pinatay na dalawang tampalasan. Nang patay na inihulog sa balong hindi matarog, ang hari sa kanyang tulog nagising na nalulunos. Mahal kong Fernando, ano na naman ang nararamdaman mo? Parang lumala ang iyong kalagayan. Huwag kang maglala, aking mahal. Tatawagin ko ang mga manggagamot. Tiyak na may lunas sila sa iyong karamdaman. Dahil dito'y nangangayat, naging parang butot balat. Naratay na nababakas ang dating ng huling oras. Sa kalooban ng Diyos, may nakuhang manggagamot. Ito na nga ang nakatalos sa sakit ng haring bantog. Kamahalan, wala po kaming magawa. Ang sakit ng hari ay kakaiba. Isang uri ng sakit na hindi namin alam ang lunas. Tama po, mukhang mahiwaga ang karamdaman ng hari. Nagsalita ang isa sa mga manggagamot at sinabi ng, ang tanging lunas ni Hari Fernando ay ang awit ng Ibong Adarna. ang Ibong Adarna? Saan ito matatagpuan? Ang Ibong Adarna ay isang uri ng ibon na matatagpuan sa puno ng Piedras Platas at ito ay matatagpuan sa bundok ng Tabor. Nang sa haring mapakinggan ang hatol na kagamutan, kapag dakay inutusan ang anak niyang panganay. Si Don Pedro'y tumalima sa utos ng haring ama, iginayak kapag daka kabayong sasakyan niya. Sa masamang kapalaran, hindi sukat na asahan. Nang sumapit sa ibabaw, kabayo niya'y namatay. May namasdang punong kahoy, mga sangay mayamungmong, sa nagtubong naruoy, bugod tangi yaong dahon. Natira sa pamamanglaw at inip ng kalooban, yamang walang hinihintay, mamahinga ang mainam. Tila naman isang tuksot, kasawian ni Don Pedro. Ang Adarna'y may engkanto, dumating ng di na ano. Ugali nitong Adarna, matapos ang kanyang kanta, ang siya'y mabawasan muna bago matulog sa sanga. Sa masamang kapalaran, si Don Pedro'y napatagan, biglang naging batong buhay sa punong kinasandalan. Si Don Diego'y inatasang hanapin ang naparawal, ang prinsipeng di sumaway at noon ding nagpaalam. Hindi niya nalalaman, siya pala'y nakadatal, sa tabor na sadyang pakay, dikit ay di ano lamang. Noon niya napagmalas ang puno ng Piedras Platas, dahot sangay kumikintab, ginto pati mga ugat.
Nang ang gabi lumalim na, kalangitan ay maaya, si Don Diego na mahinga sa batong duoy nakita. Sa upoy di natagalan, ang prinsipeng naghihintay, ibong Adarnay dumatal mula sa malayong bayan. Sa lambing ng mga awit, ang prinsipeng nakikinig, mga matay na papikit, nakalimot sa daigdig. Matapos ang pagkukuplas, ang Adarna ay nagbawas. Si Don Diegong nastapat, inabot ng mga patak. Katulad din ni Don Diego, siya biglang naging bato, magkatabi at di animoy mga puntod na may bulto. Nainip sa kahintay, ang berban niyang kaharian, amay hindi mapalagay, lumubha ang karamdaman. Amap ko'y iyong tulutan, ang bunso mong magpaalam, ako ang hahanap naman ng iyong kagamutan. Ang binisyo'y iginawad ng may luhang nalalaglag, gayon din ang inang liyag, kalungkutay di masukat. Dooy kanyang natagpuan isang matandang sugatan, sa hirap na tinataglay, lalambot pusong bakal. Sa lalagyay dinukot na, yaong tinapay na dala, inaabot ng masaya sa matandang nagdurusa. Mulit-muling pasasalamat ang masayang binibigkas, at sa nais makabayad sa prinsipey nagpahayag. Kaya ngayon ang bilin ko ay itanim sa puso mo, mag-ingat kang totoo at nang di ka maging bato. Sa puok na natatanaw ay may kahoy kang daratnan, dikit ay di ano lamang, kawili-wiling titignan. Dooy huwag kang titigil at sa ganday mahumaling, sapagkat ang nararating, ang buhay mo'y magmamaliw. Sa ibabay tumanaw ka, may bahay na makikita. Ang naroroong tao'y siyang magtuturo sa Adarna. Humayo na si Don Juan sa dampang kanyang natanaw. Pagtao po ay tinungaw ng ermitanyong may bahay. Inanyayahang pamanhik, maya-maya pa'y nag-inig. Ermitanyo ay kay bait, kay Don Juan may pag-ibig. Lahat na po ay binata ng dahilan sa Adarna, ibong matamis kakanta na lunas sa aking ama. Don Juan, iyong hanap mo'y paghihirapan mong totoo. Ang Adarna'y may engkanto na wala pang tumatalo. 7 awit na maganda, 7 rin at iba't iba, sa balahibong itsurang ilalabas ng Adarna. Upang iyong matagalan, 7 kantang maihinam, kita ngayon ay bibigyan ng sa antok ay panlaban. Upang iyong matagalan, 7 kantang maihinam, kita ngayon ay bibigyan ng sa antok ay panlaban. Naririto ang labahat, 7 dayap na hinog na, iyong dalhit ng huwag kang talunin ng engkantada. Bawat kantang pakikinggan, ang palad mo ay sugatan, sa kaagad mong pigaan ng dayap ang hiwag laman. Matapos ang 7 kanta, magbabawas ang Adarna, ilagang mapatakan ka nang walang isang magdurusa. Dalhin mo rin itong sintas, pagkaginto ay matingkad, itali mo pagkahawak sa Adarnang mag-aalpas. Yumaon na si Don Juan sa taboy na kabundukan, nang maagang maabangan yaong ibong kanyang pakay. Ngunit hindi natagalan sa ganitong paghihintay, at kanya nang natanaw ang Adarna'y dumaratal. Pagkalapag ay naghusay ng kanyang buong katawan, ang pagkantay sinumulan, tinig ay pinag-inam. Natutukso nang matulog si Don Juan nanunubok, ang labaha ay dinukot at ang palad ay binusbos. Lamang ngumiti sa balat, pinigaan ng dayap, sa hapdi halos maiyak, dugoy bumukal sa sugat. 7 kantay pinagwakas nitong ibong sakdal dilag, 7 rin ang naging sugat ni Don Juan nagpupuyat. Ang ibon ay nagbawas na, ugali pagtulog niya,
Ang prinsipeng nakakita ay umilag kapag daka. Agad niyang sinunggaban sa paay biglang tinangnan at ginapos ng matibay ng sintas ng gintong lantay. Sa katuwaang tinamo, halos di magkadatuto, ang Adarna ay pinangko, dinala sa ermitanyo. Sa kaanang ermitanyo, iyong banga ay kunin mo, madali ka at sa iyo'y mayroong iutos ako. Punin mo ng tubig, iyat ang dalawang bato'y buson, nang sa bato'y magsaltaw ang dalawang iyong mahal. Si Don Juan ay sumalok ng tubig na iniutos, at sa batong nakapuntod, dahan-dahan ibinuhos. Nagsilakad ng tatlo, katuway nag-ibayo, ngunit itong si Don Pedro may masama palang tungo. Nagpahuli kay Don Juan, kay Don Diego'y umagapay. Ito'y kanyang bilulungan ng balak na takataksilan. Kaya ngayon ay pamagaling, si Don Juan ay patayin. Kung patay na'y iwan natin, ang Adarna na may dalhin. Sa palasyo nang dumating ang magkapatid na taksil, sa amay agad na nagturing, ang Adarna ay idala namin. Ito baga ang Adarna? Naitanong sa dalawa, kung ito nga'y ano bagat pagkapangit pala niya. Ibong ayaw ring kumanta, pagkat diraramdam niyang yaong may-ari sa kanya, sa palasyo ay wala pa. Samantalang sa palasyo, pangyayari ay ganito, si Don Juan lugong-lugong, gagapang-gapang sa damo. O Birheng Inang Marilag, tanggulan ng nasa hirap, kahabagan di man dapat, ang aliping kapuspalad. Di ko maubos isipin, kapatid ko ay nagtaksil, kung sa ibon po ang dahilan, kanila na't di na akin. Sa libis ng isang bundok, may matandang sa susulpot, mahinat ugod-ugod, sa prinsipe ay dumulog. Ang salanta at lamog na katawan ay hinagod, sugat at lamang nalasog, pinaglalagyan ng gamot. Utang ko sa inyong habak, ang buhay kong di nautas, ano kaya ang marapat, iganti ng abang palad. Ang matanda ay tumugon, kawang gaway hindi ngayon, kung di iya'y isang layon, ang damayay walang gugol. Ang dalawa ay nagkamay, bago sila naghiwalay. Matanday sa kabundukan, sa Birbanya si Don Juan. Tuwa ng inay tigip, sindak namang di malirip, ang sa dalawang kapatid. Magkagayoy ang Adarna, na mayagpag na sa hawla, balahibong pangit niya'y hinahinlan na ng maganda. Umawit na ng matamis, kawili-wili ang tinig, mga matang may pag-ibig, sa monarka nakatitig. Ang iyong bunsong anak, nagtiis ng madlang hirap, kamatayan ay hinamak, sa utos mo ay tumupad. Yung anak mong dalawa, inutusan nangahuna, kabiguan ng nakuha, kapwa naging bato sila. Sila nga'y binusan lamang ng tubig na merong lalang, nang mabasay ng buhay, at sa bato'y nagsilitaw. Ang nagturo nitong tubig ay ermitanyong mabait, na habang
pag-ibig ng bunso mong inibig. Hari o kung alamin, si Don Juan nagtisting, palad niya ay hiwain ng gabi, ako'y hulihin. Kusang ito'y tinis nang dahil sa kaniyang nais, nang taglay mo pong sakit ay huwag pang pakalawin. Nang matapos na ang awit, hari tila na naginip, nagbalikwas na sa banig, parang hindi nagkasakit. Pinunong karakaraka, lahat ng kagawad niya, inilagda ang parusang, ipatapon ang dalawa. Hindi ko po mababatang, sa akin malayo sila, kaya po ibigay mo na ang patawad sa kanila. Hindi pinagpatuloy ng hari ang panungkol, kahari ay mahinahot, ang lahat ay umaayon. Buhat nang siya'y gumaling, ang Adernay naging aliw. Oras-oras kong dalawit, parang bata kong laruin. Sa sarili din nagkasya ng pagdalaw sa Adarna. Naisipang paggabinay, pabantayan ang hawla. Di sa iba ibinigay ang ganitong katungkulan. Bakaan niya pabayaang makawala o mamatay. Hinirang ang 3 anak at nagbala ang marahas. Ang sa inyo ay magsukab, sa akin ay magbayad. Nakatadhana sa utos ang gawaing pagtatanod. Ang 3 ay sunod-sunod sa magdamag walang tulog. 3 hati sa magdamag, bawat isa'y 3 oras, para nilang hinahatak ang gabi sa pagliwanag. Subalit o yaong inggit, sawang maamoy bumangis, pag sinumpong maging ganit, Panginooy nililinggis. Si Don Pedrong pinatawad sa gawaing di marapat, sa sarili naging galak, kapatid ay ipahamak. Naisipan isang gabi sa kanyang pagsasarili, kahihiyan ng sarili, lihim na ipaghiganti. Pag umitak ang umaga, si Don Huway umalis na. Wikay, ito ang maganda, natatago ang may sala. Pinahanap ang bunso, ngunit saan masusundo? Matagal nang nakalayo, di saghagad na nagtago. Umalis na ang dalawa, nagmamagaling sa ama. Ang pangako'y pag nakita, iuwit ng magdusa. At tunay ngang nagtagumpay ang tiyagang pinuhunan. Nakita rin si Don Juan sa Armenyang kabundukan. May lunas kang magagawa, kung payag ka sa pithaya. Sa akin ipagtiwala ang anumang iyong nasa. Kung ibig mo ay huwag nang balikan ang ating ama. Pabayaan ang Berbanya't dito na tayo tumira. Ibig naming sumama ka, nang mabuo ang ligaya. Sa anong maging hangga, tayong 3'y magkasama. Inakyat ang kabatuhan nang dumating sa ibabaw. Sa gitna ng kasabikan ay may balong natagpuan. Si Don Juan ay nagwika, balong ito'y may hiwaga. Ang mabuting gawin kaya'y lusungit ng maunawa. Nagtali na niyong lubid at sa baloy na pasilit. Ang baon sa puso't dibdib humanda sa masasakit. At sa kanyang pagsasakit, lalim ng baloy na sapit. Hindi isang tuyong yungib, kundi puok na marikit. At sa kanyang pagsasakit, lalim ng baloy na sapit, hindi isang tuyong yungib, kundi puok na marikit.
Lalo siyang nanggilalas at ang puso ay nabihag. Nang tamaan ng malas, si Doña Juanang marilag. Pagsamo nga nung lungkot, ni Don Juan nakaluhod. Ang prinsesang maalindog ay tinablan ng pag-irog. Ngayon ang aking panganib, saan kita ililingid? Nang maligtas sa pasakit ng higanting sakdalupit. Di naglipat ilang saglit ng masayang pagdiniig. Ang higanti ay narinig, sakdan ay pumanhik. Nagpamuok ang dalawa, nagpaspasang parang sigwa. Sa pingkian ng sandata, ang apoy ay bumuga. Nang patay na at sa lupa, ang higante ay bulagta. Sa kaganap na natuwa, si Doña Juanang mutya. O Don Juan aking sinta, tunay na bang aalis katang, dito ay maiwan pa ang buso kong si Leonora. Parunan mo at sunduin, sa ngalan ko ay bihing, siya'y parito ngayon din at ibig kong kausapin. Ngunit irog may pangamba ang pagsundo mo sa kanya. May tangkilik kay Leonora ay serpenting palamara. Nabigla itong prinsesa sa taong kanyang nakita. Si Don Juan napatanga sa palasyong maganda. Di mo baka nalalaman, mapanganib iyang buhay. Sa serpente kung matapang, walang salang mamamatay. Di gaanong masaklap na mamatay ng kalamas. Sa akin dusa't hirap, masawi sa iyong ligap. Pinupuon kong prinsesa, galit mo ay magbawa. Kung ako may nagkasala, ito'y dahil sa pagsinta. Unang ibig kong malaman kung paano mo natuklasan itong lihim kong tahanan sa liblib ng kabundukan. Isang gabing kalaliman na ako ay nahihimlay, ginising ng panaginipang, balong ito ay tinuran. Narito raw yaong talang, lunas sa aking dalita. Talang ito ay ikaw nga, o Leonora kong mutya. Kaya pawiin na, giliw ko, alapaap sa puso mo. Sa tibay ng iyong oo, ikay akit ako'y iyo. Dumating na ang serpenting, may Leonora'y may kandili. Kakilakilabot ang laki, umuungol na mabuti. Ang dalawa ay naglaban, nagtagpo ang dalawang tapang. Subalit sa kaliksihan, namayani si Don Juan. Sa ulos na walang puknat, tagang iwinawasiwas, isa-isang natitigpas, mga ulo niyong ahas. Nang sila'y lalakad ng papauwi sa Birbanya, sa kana naalalang may naiwan ang prinsesa. Nalimutan sa lamesa, diamanting singsing niya, iyo'y lubhang mahalaga't pamana ng kanyang ina. Kung gayon, ani ni Don Juan, kayo rito ay maghintay, baloy aking babalikan, kukunin ko ang naiwan. Ngunit laking kataksilan ng kapatid na panganay, lupid niyang tangan-tangan ay pinatid kapag kuwan. Napanaginip ng hari sa pag-idlip ng tanghali, na nasa isang yunghibwari, buso niya'y itinali. Nang gapos na ng katawan, ng lubid na pagkatibay, sinipan at kinadyakan, sa mukha pa ay sinampal. Saka biglang itinulak, sa banging kagulat-gulat, sa ilalim ng lumagpak, ang hininga ay nautat. Saka biglang itinulak, sa banging kagulat-gulat, sa ilalim ng lumagpak, ang hininga ay nautat. At siya ng pagkapukaw nitong hari sa higaan, ang puso at gunam-gunam sa pupo ng kalumbayan.
Di namin nasumpungan ang bunso mong minamahal at aming kapaguran, ito po ang natagpuan. At sa balak ng dalawa, ukol sa pag-aasawa, si Don Pedro'y napaunat, ganito ang sabi niya. Kung ako po'y tatanungin, si Leonora ang akin, si Don Diego'y ikasal din, kay Doña Juanang butihin. Mulang ako'y maulila, sa akin pong ama't ina, 7 taon kong panatang, mamuhay ng mag-isa. Paruunan si Leonorang magpatuloy sa panata. Pedro'y pasasaang bagang, di matupad iyang pita. Nang abutan niyong lubo, katawan ay lunong-lunong, lasog pati mga buto, dugo'y nunukal sa ulo. Buong suyong pinahiran, bawat pasa ng katawan, gayon din ang mga pilay na malubha at hindi man. Prinsipe ay agad ding lumakas, nabahaw ang mga sugat, nakatindig at ang gilas ngayon ay lalong lumigkat. Nang sumapit sa ibabaw, Luby agad nagpaalam, iniwan na si Don Juan lumiliblib sa kabundukan. Niyaring sa kalooban, pumuwi na sa kanyang bayan. Puso niya'y nalulumbay sa malaong pagkawalay. Sa kanyang pagkagulaylay, ang Adarna ay dumatal. Ang prinsipe na tanawat, agad nakilala naman. Samantalang si Don Juan patungo sa Reynong Kristal. Si Leonorang patimtiman, araw-gabi nalulumbay. O kasit-kot aking buhay, lunas nitong dusat lumbay. Ano't di ka dumaratal, ikaw kaya'y napasaan. Diway awa sa Diyos, sa prinsiping napalaot, sa libis ng isang bundok, may matandang sasisipot. Ako'y kawaang iligtas sa kakutuman, kung may dala kayo riyan, ako po'y inyong limusan. Ako ay may nasa supot, tinapay na durug-durug, ikaw na nga ang dumukot, kumain ka't magbabusog. Ako po ay naglalakbay patungo sa Reynong Kristal, marami nang naraanay, di ko pa rin mautasan. Isus na Panginoon ko, sa paglalakad kong ito, 100 taon ang gusto, bayang yaon ay iwan ko. Ngunit kita'y tuturuan, bundok na yaoy paraunan. Mula rito ay tandaan, nasa 7 hanay. Unay may ermitanyo, nasasalubong sa iyo. Kapirasong barong ito, sa kanya'y ipakita mo. Sa silid ay nag-iisa, kaorali mga dusa, maningning ang mga mata, sa luhay na nalabo na. Si Don Pedro kung dumalaw, akala na'y si Don Juan, pag di ito ang namasdan, pinto niya'y ayaw buksan. Ang himutok ni Don Pedro, Leonorang pinupuon ko, di na kaya magbabago, katigasan ng puso mo. Ibig naman ang prinsesa, Don Juan kong tanging sinta, malagot man ang hininga, iyong iyo si Leonora. 5 buwang paglalakad, 7 bundok ang binagtas, 7 dusat, 7 hirap, bago sinapit ang hangad. Doon ay kanyang dinatnan, isang ermitanyong mahal, balbas ay hanggang baywang, kasindak-sindak pagmasdan. Tinutuntun ko pong pilit, ang Reyno de los Cristales, kahari ang sakdal dikit, kayo ang nakakabatid. Ngayon kita'y tuturuan, sa 7 kabundukan, sundin sanang mahinusay, may matanda kang daratnan. 7 baro ko'y dalhin mo, ibigay sa ermitanyo, baka sakaling ang ito ang makatulong sa iyo.
Noon ding ngay inatasan nitong ermitanyong mahal ang ulikornyo niyang hirap na ihatid si Don Juan. Sa ermitanyong makita ang damit na mahalaga, prinsipi pinalapit na't inabot ang marong dala. Tignan kong sa aking sakop ang ibong nasa bundok, kung kanilang naabot ang reyno ng Kristalisnos. Ermitanyong iniibig, sagot ng ibong mabait, isang lupang marikit ang Reino de los Cristales. Don Juan, narinig mo na ang balita ng agila, kaya ngayon humanda ka, matutupad iyong pita. Agila'y pinaghanda rin ng ermitanyong magiliw at mahigpit na nagbiling ang prinsipe dooy dalhin. Dalang baon ay ubos na, nakariting naman sila. Sa banyo ni Don Mariang, tubig ay kaaya-aya. Prinsiping minamahal, dito na kita iiwan. Mangubli sa halamanan nang hindi ka mamalayan. Asahan sa ika-4, madaling araw na oras. Dito'y darating na tiyak ang prinsesang iyong hinahanap. Maririto't maliligo o gali ng katutubo. Upang hindi ka mabigo, mag-ingat sa pagtatago. Dilag ni Doña Maria, walang kapantay sa kanya. Ipikit man yaong mata, nasisilaw din ang ganda. O himala ka ng dilag, sa akin bumihag. Malaki man yaring hirap, nabihis ng tuwa't galak. Pagkat di na makatiis, natimpiin ang pag-ibig, ninakaw na yaong damit ng prinsesang sakdal dikit. Nang umahon ng prinsesa, kasuotay di makita. Ang galit ay sabihin pa, papatayin ang kumuha. Huwag ko pong maging sala, ang sa damit mo'y pagkuha. Ugali ng may pagsintang, maging pangahas sa pita. Kaya mahal na prinsesa, kung ako po'y nagkasala, hintayin ngayon ang parusa, nang sa iyo'y may pagsinta. Ang prinsesa ay nahabag sa anyo ng kapuspalad, galit niya ay naglubag, nahalili ay pagliyag. Iyang iyo'y natatanaw, mga bato'y nakahanay, ang lahat na'y taong tunay, ng pawang parusahan. Hari agad nang nagtindig sa kanyang pagkakahilig, si Don Juan ay kinawit, humarap sa 3 silid. Sa butas ang nakalitaw, mga hintuturo lamang, upang hindi mahulaan, sa 3 ang mahihirang. Hintuturong nakasuot, pinigilang buong lugod, mahal na hari ang luhog, narito ang aking irog. Haring hindi nakahuma, dila ay parang napadla, bahal pa naman sa kanya, ang ngayoy mawawalay na. Itakwil ka at pabayaan, sa iba siya pakasal, ito'y siyang kabayaran sa gawa mong kataksilan. Emperatris na marilag, ipakita ang palabas, harinawang makaragdag sa kasiyahan ng lahat. Nagharap ang mga ita, mayabang ang kilos nila, at sa madlang nakamata, parang nagmamalaki pa. Kung limot mo'y sariwa pa, sa akin ngang alaala, ay hinihiling ng monarka, ang kumaway ang prinsesa. Ang totoong makinig ka ng iyong mahalala, sa galit ng kanyang amay, isinumpa ng prinsesa. Hawak ang praskot ani niya, dun huway di yata, bagat hindi mo ako nakilala, ako na si Doña Maria. Sa nangyari ang palasyo'y dinalaw ng bagong gulo, si Leonorang nakatungo, nagtaas ng kanyang ulo. Hari sa kanyang narinig ay napuot at nahapis, puot sa mga baliwis, hapis sa nagpasakit. Nagtindig si Doña Maria na sa hari kamata, parang tinatanong niya kung ang hatol ay tumpak na. Hari ay napatanyag, sa buti mapalakad, kabuhayan ay umunlad, walang taong naghihirap.
muli, yakap-yakap ng ulan sa lupa. Maghihintay na lang